Hey guys, good afternoon. Yes. Actually hapon na dito, maggagabi na. It's already 5 p.m. So I just done filming makeup look again. So for today, may lakad ako. Actually parang ano lang to, get ready with me lang. Pabilisang makeup lang ang ginawa ko. Actually, may lakad ako after nito. Pupunta ako ng Sephora kasi Sephoragoldparty nila. Then yeah, hindi ko alam kung makakapag-vlog ako doon. Maybe, hindi ko alam. Pwede ko kayo isama, but then, hindi ko alam kung pwede mag-vlog doon. Pero itatry ko mag-vlog later. So yeah, see you later guys! So guys, andito ako sa Champs-Élysées. Papunta tayo ngayon sa Sephora. Nagmamadali na ako kasi medyo kanina pa 5:30 na doon nag-umpisa. So, dadalhin ko kayo mamaya. Nahihiya ako mag-vlog eh. So guys, papila ako. Papuntang Sephora. Papasok. Haba ng pila. Kasi it's Sephoragoldparty. So, yung mga invited lang yung pwedeng pumasok. So, isasama ko kayo sa loob kung pwede mag-vlog sa loob. Yan lang. Papasok na kami sa Sephora. Papasok na. Yan. Pumipila kami. Haba ng pila kanina. So, isasama ko kayo sa loob. Hindi ko, nahihiya ako mag-vlog eh. Pero itatry ko. To pwede magpa-drawing, I love it. So guys, kahit saan brand, may mga pwede kang mag-participate. Bago din to ng Too Faced eh. Yan. So kukuha din tayong bongbong. Kuha tayo ng bongbong guys. Gain this.
Guys, pwede ka gumawa ng palette, personalize mo. Gumagawa sila ng palette. Gawa siya ng bracelet with your name. I love it. So dito, pwede ka na naman kukuha ng, pwede ka na naman manghingi ng mga bongbong. But, hindi naman ako masyadong mahilig dyan. Tatagay muna tayo. Magtatagay. Tagay talaga eh. Champagne lang naman to. Yan. So, ang cute to. Yan. Champagne lang. Inom tayo. So guys, magbabayad na tayo. So guys, pauwi na ako. I'm done. Makabili na ako. Tsaka mayroon silang libreng, ewan ko anong laman nito. Titingnan natin mamaya. I'm going to film it. Pour la gravure, on peut mettre des couleurs. Ah, d'accord. Rouge, noir ou argenté. Argenté. So guys, patapos na ako dito. Pauwi na ako. Yun yung pila. Mahaba pa din yung pila. Nahintay ko lang yung perfume ko matapos and then aalis na ako. So, yun. Ang daming tao, hindi na ako masyado nakapag-vlog kasi ang gulo, sobrang sikip. Ngayon. So, yun. Mamaya na lang guys. So guys, pauwi na ako. I'm done. Sobrang daming tao sa Sephora. Sumakit ng ulo ko sa haba ng pila. Well, ano lang naman siya. Yung mga, actually mga may Sephora Gold lang yung pwede. Sephoragoldparty kasi yun. So i-haul ko yung mga nakuha ko doon. Mamaya. So, bye guys! See you next time!